Hey guys, welcome back to the channel. This is the 2014 Mitsubishi Montero Sport GLS V. Na-review ko na yung 2010 Montero, which is our Montero. But now, I am reviewing this just to compare kung anong pinagkaiba at kung anong naiba sa kotse na ito. Anyway, let's start the review. Well, first up, it's the grille. Iba siya doon sa 2010 model na Montero namin. Pati yung lagayan ng fog light, yung lower fascia ng bumper, iba rin. Turn signals, meron na rin siya doon sa may side mirror. The older Montero, turn signal lights is nandito. But since ayaw nang gumasos ng Mitsubishi ng pattern for another fender, just put this chromey looking thing to make it look like ewan. Yung style ng rims is also different on this Montero. Once inside, una ko napansin is yung color ng seats. It's black kumpara dun sa 2010 namin na kakulay ng door cards ng ganito, gaya nito. Another thing is the door trims. Dito parang carbon fiber looking trim kumpara dun sa 2010 namin na shiny silver. Well, isa ko pang napansin dito is yung climate control switches. Dito rounded or circular kumpara dun sa amin na parang pang microwave. Sa pambago dito, meron ko ng infotainment system. Nandiyan yung navigation mo, nandiyan yung Bluetooth, may DVD player ka, nandiyan na rin yung radyo mo. Also has rear camera. Like I always say, dati luho lang, ngayon necessity na. Another thing na bago sa akin, naka-paddle shifters pala ang automatic na Mitsubishi Montero. And nakakatuwa dito, nakamount siya sa steering column instead of the steering wheel. At hindi lang yun, made of aluminum pa yata to. Sarap sa feeling eh. Meron na ring cruise control. That's unfair. Audio controls niya, hindi na rin de-battery gaya nung sa amin na wala pa yung tray ng battery sa ilalim ng mode. Dito sa likod, ganun pa rin yung pag-fold na seats. Pull mo pa rin to, yan, ganyan, then it will tumble. Isang nawala dito sa middle seats yung forward backward adjustment niya. Compared dun sa amin, nag-i-slide yung forward backward, although maliit lang, pero dito nawala na yung lever niya dun sa ilalim ng seats. Another big difference dito is yung aircon louver nasa ceiling na, yung for the second row and third row passenger seat, yan, nandiyan sila. At yung dating gaya nung sa amin sa 2010, nandito yung aircon blower niya. Andiyan na lang siya, packet na lang. But still, yung dalawang cup holder still there. Another new to me is the rear blower controls para sa rear passengers. Ayan, nandito siya sa ceiling. Yan yung off, saka up and down. Under the hood, it's still the same engine, at least for this model, the 4D56. Old school na yung engine na yan, but very well proven. Ang naiba lang dito is yung turbo niya. It's the variable geometry turbo, which unfortunately hindi ko alam kung paano siya gumagana, but ayun ang iba dito, yung turbo niya. Well, I think na-cover ko na lahat ng dapat kong malaman kung anong nagbago sa kotse na to. It's time to get it out on the road and see how it drives. Alright, driving the 2014 Mitsubishi Montero GLS V. First thing I noticed, parang mas madali siyang paabutin sa 3,000 na RPM. Hindi gaya nung 2010 Montero namin. Kasi hindi pa yun V. Correct me if I'm wrong, I think that V is for variable geometry turbo. Yung wastegate ng turbo mas pronounced. Mas naririnig ko siya eh. Ewan ko kung napipick up ng camera, pero naririnig ko siya. Yeah, mas madali siyang paabutin sa 3,000 RPM kumpara dun sa 2010 namin na 4D56 din. Gamit ko yung manual sequential. Tingnan natin kung gaano kabilis mag-shift. Downshift third gear. Mabilis din. Oo nga. Nakakatuwa dito, ang laki ng paddle shifter. Saka naka-stay put siya dito sa ano, hindi siya kasama sa manibela. Ang naaalala ko dito parang yung R35 GTR. And I think it's aluminum. Oh, ganda na tunog eh. Saka you have two ways to use the manual sequential. Pwedeng paddle shifter, pwede dito. Steering feel parang ganun pa rin kabigat gaya nung sa 2010 namin.
Actually, mas mabilis talaga ang automatic in terms of shifting. Downshift. Forward. Mabilis din. Brake feel, parang ganun pa rin. Yung pedal travel, ganun din. Try natin dito. Downshift. To shift kapag gamit mo yung manual sequential. Nakakatuwa. So far nag-enjoy ako. Hindi naman yung enjoy na enthusiastic enjoyment sa kotse, pero nako-compare ko dun sa 2010 namin. Actually mas convenient siya sa everyday use. Pero kung for highway use, manual pa rin ako, yung walang traffic. Mas masarap laruin. Let's give it a boost. Mas masigla yung turbo niya. Mas nararamdaman ko kagad nakikik. Mas maaga siya para dun sa 2010 namin. Naramdam ko yung lagi sa 2010. You can't go wrong with the Mitsubishi Montero.